tayo banawe. Yun po. Ay. Bungo po, bungo. Dami po. Good morning. Alright. Oh. Mga early birds. So, bakit sa motor ko to injer kalukan ta? Na tayo sa Sagada, guys, Sagada. Ipagiyangin ko pa yun. Alright. Oo, yung mga ka. Nag-vlog ka dyan. Yung tampot nyo ko nabanggal. Visit. Oh, kaway-kaway. What's up? Kararating namin. Hi guys! Sagada. Po, mag-register pa kami. Alright, sticker, sticker. Bataan. Bataan. Big movers. It's spawning my shit. Step out. Big movers. Alright. Yes. Okay, registration time. Yung registration ang papakita. May guide ba kayo? Wala. Wala po. Naka-waste kami. Alright, papunta na kami. Na tayo. Dito tikas naman pa lang tayo. On the way home. Yan daw po yung pupuntahan namin, oh. Diba? Boss, kaya pa? Naku. Ito yung 10 pesos na naman. Ready na tayo. Ito yung nya ikastak nga sa o Ilocano, Tagalog. Tagalog na lang po. English ante. Dito po sa amin, sa Ekavale dito ang daan papunta doon. Kaya dadaan tayo dito sa may sementeryo. Itong sementeryo namin, it is free. It is a free cemetery because it was being donated by the people of Sagada to the missionaries na inano ng mga American during the American regime. Kaya sakop nito yung ano doon sa Saint Mary's, dito sa Ekavale, hanggang doon sa may gasolinahan, lahat-lahat dito, mission compound. Tapos yung itong isang matandang ito, isa po siyang pare. Before he was being advised by the old man kasi nakikihalubilo siya sa mga matatanda. Kaya sabi niya, gusto ko rin doon sa hanging cafes. Pero nang lumaki siya, nag-aral siya ng isang pulis. After pulis, naging isa, ayaw niya na sa pulis, naging isa siyang pare. Kaya hindi na pwedeng madala doon sa hanging cafes yung pare. Sa amin dito, yung mga matatanda, yung gusto nila, mailibing sila sa kung kahit saan sila maiukit doon sa may batuhan. Kasi ang gusto nila, light. Ayaw nilang maiano sa lupa kasi walang light. Pero pag dito sa hanging cafes, pag sisikat yung araw, maaarawan sila. Tapos dito, pagpunta natin dito, may mga makikita ninyong itim-itim. Yan ang ginamit namin noong November 1st, All Saints Day. Na instead of using candle, kasi yung basta November 1st umuulan o kay malakas yung hangin, kaya mamamatay yung mga candles, kaya yung pitwood na lang, galing yung torch galing sa pine tree. Kasi pag sinindihan mo yan, pag mahanginan, lalong liliyab. Ay, apoy, tumulong na kayo ngayon dyan. Sige po. Mabalik? Apoy, mabalik. Ano nga, hindi na nagdirdirik po ka na? Hindi ko na, ay, dito. Dito da. Yes, ulo da, dito yung banda. Kanya, dito yung banda. Ito po yung saf, na namatay saf. Sagada. Kap na narumot yung lawag. Malawagan na nga nagos. Tapos mo, nakita yung naglalit. Pag iba-iba pala, itong mga puntod design nila, dun malalaman ko anong religion yung mga ito. Ito yung matumaysa, Ijay. Ijay, tiglibingan ng mga madre, mga nuns. Yung dalawang cross na yon, sila yung mga nuns, na American nuns, na food poisoning doon sa convent. Okay. Yung iginawa ng cook nila, instead of using baking powder, ang buong akala niya, baking powder, yan pala yung rat poison. Inihalo sa pagkain. Tapos nang nag-almusal sila, doon sila nagpumulagta. My forever kanina. Sana all my forever. Kasi tignan nyo yung mga ano, gaya ng tito ko, kapatid na ng nanay ko ito, mayroon yung bakante. That is reserved for his husband, his forever wife to be placed there para my forever. Wow. Sana all my forever. Sana oil, sana change oil. Press, my forever. Kaya yan. Pag namamatay ng anak ng tokwa. May rock formation pala doon. Nagpicture niya sir, mabalik. Oh, sir, anong experience mo sa rock formation na yan? Wala. Dinaanan ko. Oo. Burial sites na ito noon. Pag saan ang pwedeng maiukit yung kabaong, doon ilalagay yung patay. Be. Mula doon hanggang sa... Ano experience mo sa rock formation na yon? Wala. Ito. Ano experience mo sa rock formation na katulad nun? O ba? Wala. Ina, kinalimutan ko na. Oh, panoorin nyo na lang. Giniagawa mo! Yung mga experience sa rock formation, no? Oh. Rock formation pa gusto. Yun po, nakarating na kami sa Hanging Coffin. Ano? Alright. Ikanda iso na iti nagan na Igorot name. Maliban sa registered name na Christian name niya, bibigyan siya. Kaya yan, yung mga bumitog, nakapagdasan, sumbat, yan ang mga Igorot names nila. Yung, itong mga, yung may cross, ibig sabihin na he was being baptized, na pumasok siya sa religion, pero nakalagay na siya dyan. Yung upuan, yan ang pinag-uupuan ng mga, pag inanon namin sa bahay, linalamayan sa bahay, 24 hours po yun. Idideclare na ng matanda, yung kung pinaupo na siya sa silya. Kasi pag namatay siya, basta nakalapag sa sahig or bed, kahit saan siya nakahiga doon, pero nakaano, nakukumutan siya. Sa amin, parang na may sakit pa siya kasi hindi pa siya dineklara ng isang matanda. Pag may deklara siya, after lunch, may deklara siya, siya ang isang magsalita, mag-awit kung gano'n. Gagawin yung ritual, bibigay yung mga damit kasi may Igorot damit na maibibigay sa kanila. Gaya na, kung babae, yung tapis, yung lalaki yung bahag, tapos yung damit, tapos yung dito sa ulo, panyo kung pagbabae, pero pag lalaki yung may ganito na, di ba, linalagay sa ulo, ganun. Tapos yung kumot, yan ang ilalagay sa kabaong, kung yung ganyan. Pero as of now, ganyan talaga. Kaya doon sa sementaryo, kahit na kung nakahiga siya sa ano na, nakumutan siya ng puti, yung puti, ano ng Ilocano yan, di ba? Yung puting kumot na may ano sa kabaong, di ba? Yan ang ano ng mga Ilocanos. Pero sa amin, may ibang mga kumot sila to identify them kung pupunta sila sa kabilang buhay. Kasi pag hindi, wala kang na ibigay na damit na ganun, you are not identified by your relatives there in the other side. Tapos, pag na, kung idineklara, for example today, na ideklara na mamayang after lunch, na patay na siya, pero paupuin siya, tomorrow, doon, after 24 hours, doon siya dadalhin dito. Ang gagawin nila, di ba pinaupo nila kasi may upuan doon, pinauupo nila para mas madali siyang ganun, na parang bula. Alright. Dami pala dito. Yun po mga kabaong po. Ayaw na nilang umakyat. Oh, dami. Dami dito. Yun po. Ay, bungo po, bungo. Dami po. Fresh po. Tapos po kami sa simbahan nila.